mga kaagoy? Tara samahan niyo ako magluto ng ginataang tubing-tubing. Usong-uso to kainin sa Pangasinan. Kung hindi ka marte sa pagkain mga kaagoy, alam na alam mo to. Tara na at magsup-sup na tayo, agoy! So ay na mga kaagoy, magluluto tayo ng tubing-tubing. Isa to sa pinakasikat na pagkain dito sa Pangasinan. Pwede mo tong makuha sa ilog o sa palaisdaan. At dahil wala tayong palaisdaan mga kaagoy, bumili na lang ako 50 pesos isang kilo. Sa paggagawa ng ginataang tubing-tubing mga kaagoy, ang kailangan muna natin na ibabad muna ng isang araw bago natin to iluto. O kaya mga kaagoy, kahit hindi mo na siya ibabad pwedeng pwede. Basta ang gagawin mo, ibabrush mo lang siya ng maigi hanggang matanggal yung mga putik na nakadikit sa mga katawan nila. At after nun mga kaagoy, babasagin mo lang yung nasa dulo para masup mo to kapag naluto na. Masarap kayang magsup-sup, agoy. Basta mga kaagoy, kailangan lang imartilyo yan para kapag hihigupin yan, hindi ka mahirapan. Sa pagluluto kasi ng tubing-tubing mga kaagoy, ay talagang mapapagod ka. Kakatanggal ng putik at kakamartilyo dito sa tubing-tubing. Bali maglalagay pala tayo dito ng 1 kilong kalabasa. Ito kasi ang magiging kapartner ng ating ginataang tubing-tubing. Mas lalo to mga kaagoy kapag nadurog to, ay perfect na perfect sa sabaw. At syempre maglalagay rin tayo dito ng sitaw. Saktuhan lang ilalagay natin dito mga kaagoy. Naghiwa na rin ako ng bawang, sibuyas, at luya na pampatanggal ng lansa. Tara na at umpisa na natin ang pagluluto. Sabayan natin ang pagmamahal. Agoy! Naglagay na nga tayo ng tubig na wasa. At saka naman natin nilagay itong ating tubing-tubing sa ating pinapakulo ang tubig. At dahil hindi na natin siya binabad ng isang araw mga kaagoy, pakukuloy na lang natin ito para kahit pa paano matanggal yung bakterya niya. Agoy! Maglalagay lang tayo ng mga pampalasa nito tulad ng asin, luya na pampatanggal ng lansa, at hihintay lang natin itong kumulo. Kapag kumulo na itong mga kaagoy, saka naman natin ito haluin. Para yung nasa ilalim ay pumunta sa ibabaw. At yung ibabaw naman ay pumunta sa ilalim. Dapat palitan palagi ng posisyon. Hindi lang palagi ikaw ang nasa ibabaw, dapat nasa ilalim ka rin. Makukuloy lang natin ito ng 5 to 15 minutes hanggang lumabas yung kaluluwa niya tulad nito. Halos lumabas na yung kaluluwa nitong tubing-tubing natin mga kaagoy. At after kumulo mga kaagoy, ay bubuhos na natin siya para matanggal na yung mga dumi niya. Dahil niluluto na natin itong mga kaagoy. So habang nagbubuhos tayo ng mainit na tubig na pinagkuluan ng tubig-tubing, ang kailangan natin sabihin ay bari-bari-bari bambano laki at kayo manisirit. Bali yun ang tradisyon namin dito sa Pangasinan. Kapag nagbubuhos ka ng mainit na tubig, bali binuhusan ko na nga ng malamig na tubig itong ating tubing-tubing para lumamig na nga. After nga nun mga kaagoy, maglagay ulit na ng malaking talyase, painitin at maglagay ng mantika. Magigisa muna tayo ng sibuyas, bawang at luya. Yan ang ating pandagdag lasa sa ating tubing-tubing. Haluin lang ng haluin hanggang maging golden brown ito. Saka naman natin ilalagay mga kaagoy yung ating first gata. Kapag bumili ka kasi sa bayan ng gata, ay meron silang tinatawag na unang gata at pangalawang gata. Bali ang una mo natin ilalagay itong first gata. Hihintay lang natin itong kumulo. Agoy! Mahilig rin ba kayong kumain ng ganitong tubing-tubing? Bali tubing-tubing ang tawag dito sa Pangasinan. Anong tawag po sa inyo? Kapag kumulo ng mga kaagoy, saka naman na natin ito ilalagay itong ating tubing-tubing. After that mga kaagoy, halu-haluin hanggang yung tubing-tubing natin ay makahigop ng first gata. Napaka-basic lang kasi magluto ng ganitong mga kaagoy. Matatagalan ka lang talaga sa pagbabrush at pagpapalo ng tubing-tubing para mahigop mo yung laman nito. At habang pinapakulo natin yung mga kaagoy, hinugasan na nga natin ito ating kalabasa at sitaw. Naglagay na rin tayo ng mga pampalasa natin dyan tulad ng asin, paminta, at konting patis. At kapag naubos na yung first gata sa pagpapakulo natin mga kaagoy, saka naman natin ilalagay itong ating kalabasa. At pagkatapos ng mga kaagoy, halu-haluin lang natin ito na para tayong naggigisa. Bali yung kalabasa natin mga kaagoy, mas masarap yan kapag nadurog. Basta depende sa pagluluto nyo yan. Yung ibang pagluluto kasi mga kaagoy ay ayaw nilang madurog. Dito kasi mga kaagoy, mas masarap kapag durog tong kalabasa. Agoy! Bali nilagay na nga natin yung main gata natin. Pakukuloy lang natin ito ng mga 15 to 20 minutes hanggang yung sabaw nito mga kaagoy ay maging malapot na. Sa mga ganitong ulam kasi mga kaagoy, talagang taob ang kaldero nyo. Sa paghigop mo lang sa tubing-tubing mga kaagoy, talagang mag-e-enjoy ka. Kapag masarap ang luto mo, agoy! At naglagay na nga tayo ng sitaw dito mga kaagoy. Nasubukan nyo na bang kumain ng ganito? O baka hindi nyo pa nasusubukan mga kaagoy? Kung ako sa inyo ay subukan nyo na. Napakadali lang talaga ng recipe nito. Hihintay lang natin dito kasi lumambot tong ating kalabasa. At hihintay lang talaga natin maging malapot tong ating sabaw. Kapag ganoon kasi ang nangyari mga kaagoy, panigurado lutong-luto na yung ginataang tubing-tubing mo. Nakakamiss talagang kumain ng mga ganito. Bali mabibili pala yan sa halagang 50 pesos isang kilo. At ang niluto natin dito ay 4 na kilot kalahati. Kung papansinin nyo, marami na yan. Pero kapag kinain nyo yan mga kaagoy, kulang na kulang nyo yan, mas lalo kapag merong matakaw sa inyo. Naglagay na rin tayo ng pandesign natin dito sa ginataang tubing-tubing.
Mga kagoy, luto na yung ating ginataang tubing-tubing. Tara na't umpisa na natin magsup-sup. Agoy!